Hello everyone, this is Teacher Karen. Nandito na naman po ako para magturo at mag-share ng topic. Ang topic ko ngayon ay Google Classroom Tutorial for Students, especially po dun sa mga public school student na may mga G Suite account o gagamit ng G Suite account. Ano ang Google Classroom? Ang Google Classroom ay isang libreng serbisyo para sa paaralan, non-profit, at sino mang may personal na Google account or G Suite account para sa mga mag-aaral at guro. Pinapadali nito na kumonekta sa loob at sa labas ng mga paaralan. Matipid sa oras at papel ang classroom at pinapadali nito ang paggawa ng mga klase, pamamahagi ng mga takdang aralin, pakikipag-usap at pananatiling maayos. Ano ang kailangan para makapag-sign in sa Google Classroom? Una, gadgets. Yan yung mga cellphone, tablets, laptops, and personal computer. Pangalawa, G Suite account or Gmail account. Pangatlo, Wi-Fi connection or data load. Paano mag-sign in sa Google Classroom? Para sa Android, mag-download ng Google Classroom apps gamit ang Google Play. Kapag na-download na, i-click ang Google Classroom, tapos i-click ang Get Started, Add Account at OK. I-type ang inyong G Suite account or Gmail account na galing sa inyong advisor at i-click ang Next. I-type ang inyong G Suite account password na galing sa inyong advisor at i-click ang Next. Kung may welcome message, i-review, then i-click ang Accept. I-review ang Terms of Services and Privacy Policy, tapos i-click ang Accept. I-click ang I am a student. Para naman sa computer, buksan ang Google Chrome. Doon sa tab, i-type ang classroom.google.com. Then, sign in. I-type ang inyong G Suite account galing sa inyong advisor, then click Next. I-type ang inyong G Suite account password galing sa inyong advisor, i-click ang Next. Kung may welcome message, i-review, then i-click ang Accept. I-review ang Terms of Services and Privacy Policy, tapos i-click ang Accept. Piliin ang I am a student. I-click ang Get Started. Paano mag-join sa klase sa Google Classroom? I-click ang 9 dots. Then, Google Classroom icon. Kung nasa Android ka naman o cellphone, hanapin lang yung naka-download na Google Classroom. Then, click ang plus sign, then join class. Enter nyo ang class code galing sa teacher ninyo or click join if there is a class folder. Maaari din gamitin ang invitation ng inyong guro na makikita sa inbox ng inyong G Suite account or Gmail account. Ano-ano ba ang makikita sa Google Classroom? Una, subject's name o yung pangalan ng classroom nyo na ginawa ng mga guro. I-click ang inyong subject classroom para mag-open. Sa loob, makikita ninyo ang areas of the classroom. Meron kayong makikitang 4, stream, classwork, people, and grades. Sa stream,
Ito ay para makita ang mga posts o announcement ng inyong guro. Makikita din sa gilid nito ang upcoming area na kung saan nakalagay ang petsang dapat ipasa ang mga gawain. Pangalawa, makikita nyo naman ang classwork. Dito makikita ang lahat ng gawain o activities na dapat tapusin ng isang estudyante, tulad ng assignments, tests, o quiz materials, and questions. Dito mo rin makikita kung ano yung mga dapat mong gawin. Kapag makikita ninyo na medyo malabo na, katulad dito, ibig sabihin tapos mo na siya. Then itong mga naka-highlights, ibig sabihin yan, kailangan mo pa siyang gawin. People, dito mo naman makikita ang iyong guro o mga guro at lahat ng iyong mga kaklase. Pwede ka ring mag-add. Pang-apat, grades. Dito mo makikita kung na-check na ba o nalagyan na ba ng grades ang mga activities na pinasa mo sa iyong guro. Dito mo rin malalaman kung anong comment ng iyong mga teacher. So this is Teacher Karen. See you in my classroom. Thank you. Don't forget to subscribe, click the bell para sa notification, like, and comment